Ayan guys, pasensya na sa boses ko. Inuubo kasi ako ngayon, so gagawa po ko ng oregano and lemon tea. Tuturo ko po sa inyo kasi pinatry po sa akin to ng mama ni Jan. And sobrang effective, grabe. Ilang araw ako hindi makatulog dahil sa pag-ubo. And ito lang pala yung sagot. Inom pa ako ng inom ng sobrang daming gamot. And ito na, meron tayong oregano na chop lang natin to sa maliit na sa maliit yun. Chop lang natin to, tapos papakuluin na natin tong tubig. 1 cup netong oregano and isang buong lemon and 3 cups of water. So ayan, start ko na po muna. Mag-chop lang po muna ako, then babalikan ko po kayo. So yan mga ka-jelly ko, tapos ko na po chop-chopin itong mga to. At dinagdagan ko nga rin pala yung lemon natin ng kalahati. At ganito nga pala kakapal yung pagkakachop ko sa kanya, para hindi ganun katapang ang lasa ng oregano. At dahil late ko na nga na-edit tong video to, malamang ngayong araw na to is magaling na ako. So yun na nga mga ka-jelly ko, ang second step na gagawin natin dito is papakuloan natin to sa 2 cups ng tubig. Pag kulong-kulo na siya, hinaan lang natin yung apoy, then hayaan lang natin siyang kumulo pa ng another 15 minutes. So mga ka-jelly ko, babalikan ko po kayo after 45 minutes. Charan! Tapos na! Ang bilis lang ng 45 minutes, no? So, pagkatapos natin itong pakuluan ng 45 minutes, pababain muna natin yung dahon ng oregano dahil pare-pareho naman siguro tayong ayaw natin makanguya ng dahon ng oregano, di ba? So, pagka nakita nyo nang bumababa na yung mga dahon-dahon, pwede na natin ito i-transfer sa baso. At ayun na guys, tapos na ang ating oregano lemon tea. Very effective to, lalo na kapag non-stop yung inyong pag-ubo. At dahil fresh ang mga ingredient na ating ginamit, ay pwede rin ito sa mga bata. At yung mga matitira na ito is pwede nyo naman takpan muna to. Then kapag iinom na kayo, pwede nyo naman init na lang. So yan mga ka-jelly ko, ito na po ang ating final. And let's have a taste test. Oh yeah! Bago nga po pala tayo mag-taste test, ito nga po pala ang look ng may sakit. Ang look ng 3 araw nang walang tulog na maayos, dahil sa walang tigil na pag-ubo. Oh no! Siyempre kahit may sakit tayo, alagaan pa rin natin ang ating balat. At ito nga po pala ang aking ginagamit na skincare, and 2 weeks ko na po itong ginagamit. At dahil paubos ko na po itong Fresh Skin by Madam Kilay, may bago akong skincare na gustong subukan na kalalabas lamang ni Madam Kilay. Based kasi sa mga review nito is nakakalighten siya ng mga batok, siko, ganun, leeg. At dahil nag-gain ako ng weight, ayan yung naging epekto sa akin. At dahil sa naging sobrang busy ako sa pagbe-bake ko, napabayaan ko na yung sarili ko. Kaya ngayon, babawi ako. At ito nga pala ang gusto kong gamitin. At sisimulan ko na nga po pala ito bukas. Oo nga po pala mga ka-jelly ko, hindi po ako sponsored ng product nito. Ginawa ko tong video to para magkaroon ako ng reference kung effective ba talaga siya sa akin o hindi. And also to give some hope to all my viewers, especially sa mga katulad ko may skin problem. English yun, san ka pa? Ding! Ang tissue! Kaya tignan natin after 2 weeks kung mapapabili pa ba ako neto or hindi na. Taste test na po tayo at nasusobra na naman ako sa kadaldaya mga ka-jelly ko. Tikman na natin. So yun ang mga ka-jelly ko. Ayoko po talaga ng lasa ng oregano. Pero habang tumatagal, mas nangingibabaw yung lasa ng lemon. At kailangan talaga nating tiisin para lang gumaling. Kasi sa sobrang kakaubo ko, sumasakit na po talaga yung ganito ko. At ayan nga mga ka-jelly ko yung epekto ng aking pag-gain weight o pagtaas ng aking timbang. At ayun na nga mga ka-jelly ko, may pamamalat effect na dito. So ayan mga ka-jelly ko, balik na tayo dito sa aking pag-inom. Isang paalala pa nga pala mga ka-jelly ko, huwag lang daw ng oregano ang inyong pababain. Pababain nyo rin yung init neto bago ninyo inumin. Dahil kung hindi lang ubo mawawala sa inyo, kundi pati ang lalamunan ninyo. Mga ka-jelly ko, ubusin ko lang po itong iniinom ko and then magpapahinga na ako. Bye-bye! So yan mga ka-jelly ko, 2 weeks na nakakalipas. As ito nga po, papasok na po sa trabaho si John. Dan laki nga ng kasalanan neto sa akin dahil ang daming beses niya nang sinaktan si Black Panther at wala pa akong bawi. Teka mga ka-jelly ko, ipapakita ko sa inyo kung ano naging damage ni Black Panther. O diba, ang pogi ni Black Panther, ang itim-itim, ang kinis, ang kintab. Yan nga lang, pag ganito kalayo at sa ganitong anggulo. Pero tignan nyo mga ka-jelly ko, nakita natin. Ano daw? Ito po! Black Panther, anong ginawa sa'yo nito? Kakaway ka pa? Diba sabi ko sa'yo, lagi ka mag-ingat, umalis ka na nga. Ayan
ayun na nga mga kajali ko, nakaalis na nga ng tuluyan si Jan. Saan na po tayo sa loob at mainit na po dito sa labas. At ako'y mag-iisip pa ng magandang pangganti para kay Jan. So ayun na nga mga kajali ko, nandito na po ako sa loob. Dahil sa wala pa ako naiisip na magandang pangganti para kay Jan. Napansin ko nga may natira pa kaming lemon sa lamesa at ito pinapapak-papak ko na habang nanonood ako ng TV. So ayun na nga mga kajali ko, tinamaan na nga po ako ng epekto ng lemon. At may naisip na po ako magandang plano. Tara, samahan niyo po ako. So ayun nga mga kajali ko, dito po kami sa Desmark ngayon. Napaayos po namin ngayon si Black Panther. At ayun nga mga kajali ko, kinausap nga ng mekaniko si Jan. Dahil nga sa dami ng kailangang ayusin kay Black Panther. At puno na daw po ang schedule nila ngayong araw na to. Set na lang daw po kami ng appointment para kay Black Panther. Para sa akin, okay na okay yung mga nangyayari ngayon. Dahil pagkatapos namin dito, pinakita ko kay Jan yung sinet kong appointment. Na para lang talaga sa kanya. Isang appointment na hindi niya pwedeng tanggihan. Oh no! At nandito na nga po tayo mga kajali ko. Yes po mga kajali ko, andito po kami ngayon sa dental clinic. Oo nga pala mga kajali ko, ito nga po pala ang before. Oh no! At ito nga po pala ang after. Ang saya niya, diba? Ang saya-saya niya. At sa sobrang saya niya, hanggang sa makauwi kami, hindi niya ako pinapansin. Guys, ito na naman, ang itlog na naman sila at nangingitlog pa yung isa dyan. Ito yung usually, ito usually yung itlog na nakukuha natin dito, ganyang kalaki. Guys, tignan mo, mas malaki itong isa ko. Sobrang laki na, halos masakot na yung palad ko sa laki. Ang laki talaga. Grabe. Ayan yung normal egg. Ito yung normal egg. Parang mga jumbo size na to. Tapos ito ayan yung pinaka. Ang laki talaga. Sobra. Mas parang may itlog pa siya, isa pa. Grabe. Tingnan natin yung duck. So ayan mga kajali ko, dito na po kami sa bahay. At ayun na nga mga kajali ko, tinulugan na nga po ako dyan. Kaya nangunguha na lang po ako ng itlog ngayon. So ayan, napigilan ko pa yung pangingitlog pero nagpapalitan sila o ganyan sila. Kaya pala sobrang ingay nitong mga ano na to. Mga manok na to. Kasi sobrang laki nung nilalapas. Grabe ang laki. Kasan ko lang to guys. Good morning mga kajali ko. Grabe sobrang lakas ng ulan kagabi. Bumagsak na to. Ngayon ko lang napansin to. Hindi ako nakapag kahapon. Meron tayong dalawang itlog. Kahapon ang laki ng itlog na nakuha natin. Balik sa normal na Sino kaya nangingitlog na malaki? Sobrang lakas ng ulan kahapon. Nakatulog na ako. Gabi na ako nagising. So yun na nga mga kajali ko, isang panibagong araw na naman. Mag-egg hunting na naman tayo ngayong araw na to. At pumasok na nga po si Jan. Tabaon-baon ng kanya mga masasakit na ipin. At syempre, naawa naman ako sa kanya kaya pinabaunan ko siya ng oatmeal. Ay, kawawa naman tong mangga namin. Naputol. So yun na nga mga kajali ko, dahil sa lakas ng ulan kagabi at lakas ng hangin ay naputol na neto ang sanga ng aming puno dito sa likod. So yun nga mga kajali ko, mabalik tayo sa usapan. Kaya nga pala oatmeal ang pinabaon ko kay Jan kasi sumasakit daw po ang ipin niya kapag pinangunguya niya po ito. At ang sabi rin naman sa kanya ng dentist niya is mag soft meal muna siya. So paano ba yung mga kajali ko, update ko po ulit kayo bukas para sa mga panibagong kaganapan. At mag-aayos lang po muna ako ng mga orders na kailangan i-deliver mamaya. Tapos yun, nagising na ako na 7 or 8, gano'n. Tapos, hindi ko na paano ako nakatulog na sobrang 12 ako or mga 12 after lunch namin. Nakatulog ako sobra. Tapos, natatandaan ko lang nanonood kami ni Jan. Tapos, nagising na lang ako 7 na. Hindi natuloy ako sigurado kung mababalikan ko pa kayo mamaya pero susubukan. Kung hindi, bukas na ulit. So guys, see you later. Sabi ko naman sa inyo, babalikan ko kayo, diba? Kaso umuulan na naman. Meron dalawa. Kuhain ko na lang, hindi ko na i-video. Offer mo! Uy! Ito. Offer mo, dali!
po to, palit po to. Nay, palit po to, dali. Sabihin mo sa kanila, palit po to, dali. Hindi na ako makapagsulat. Nilagay mo na dito lahat. Bye-bye. Ano na? Ingay.